Napako sa kinatatayuan si Jumer. Tila namagnat siya sa kagandahan ng nasa kanyang harapan. Isang babaeng maiksi ang buhok, mukhang anghel at nakasuot ng asul ng bulaklaking bestida. Matamis ang pagkakangiti nito sa kanya. Dangan nga lamang at medyo nababakbak na ang mukha nito dahil sa kalumaan. Bibilhin mo? Nagulat siya sa tinig na nagmula sa kanyang tabi. Si Greta, nakatunghay din sa lumang painting. Hindi. Hindi raw. Ba't grabe ka makatitig dyan? Kulang na lang mabuhay yan at mag-propose ka ng kasal. Pustahan. Wow, nagseselos ka ba sa isang painting? Sira ulo. Iniwan kita rito kanina. Naikot ko na ang buong antique shop at nakabili na ako ng gusto ko. Andito ka pa rin. Anong gusto mong isipin ko? Hindi na malayan ni Jumer na kanina pa pala siyang nakatitig sa painting. Sinamahan niya ang girlfriend para bumili ng antigong vase para sa birthday ng mama nito. Wala raw siyang balak na bumili ng kahit ano. Hindi siya mahilig sa mga lumang gamit. Para sa kanya, ang basura ng iba ay hindi na dapat pag-aksayahan ng panahon. Taga Laguna si Jumer, pero sa isang universidad sa Manila siya nag-aaral. Tuwing weekend ay umuwi siya sa kanila maliban ng Sabadong iyon. Bigla kasing bumuhos ang malakas na ulan. Tiyak na mahihirapan siyang mag-abang ng bus sa Taft. Kung kaya't nagpasya siyang mag-text sa mama niya para ipaalam na hindi siya makakauwi. Agad na nag-reply ang mama niya. Pinauuwi siya dahil malubha raw ang kalagayan ng kanyang tatay. Bigla raw itong inatake sa puso. Hindi niya inaasahan ito, kaya't agad siyang naghanda para makauwi sa Laguna kahit malakas ang ulan. Malapit na siya sa terminal ng bus sa Taft, pero malakas pa ang buhos ng ulan. Sinamahan pa iyon ng kulog at kidlat. Parang napakamalas naman talaga ng araw na to, sabi ni Jumer sa sarili. Kung kailan siya nagmamadali ay saka pa nagkaganito ang panahon. Nanggagalit ang langit, parang nagbabadya ng isang panganib. Tumuloy pa rin ang binata. Pagkababa ng bus ay agad niyang pinagtaklob ang bagpak sa ulo bilang panangga sa ulan. Dahil nagmamadali ay hindi niya nagawang tumingin sa magkabilang direksyon ng kalsada. Isang rumaragasang jeep ang hindi niya napansing paparating. Nasilaw siya sa headlight ng sasakyan. Nakatutok ito sa mukha niya. Huli na para umiwas. Napapikit na lang si Jumer. Naramdaman niya ang isang malakas na pwersa na tumama sa kanang tagyang. Katapusan ko na. Tapos ay isang malamig na hangin. Nang magmulat ang binata, tahimik ang buong paligid. Wala na ang malakas na ulan. Tuyo na ang mga damit. Pero nakatayo pa rin siya sa dating pwesto. Maya-maya ay isang bus ang huminto sa harapan niya. Sasakay ka ba o hindi? Tanong ng isang lalaki na nagbukas ng pintuan ng bus. Naisip ni Jumer na baka last trip na ito. Kailangan niyang magmadali. Mabilis siyang sumampa sa bus.
Inikot niya ng tingin at humanap ng bakanting upuan. Nakatiyempo naman siya sa bahaging likuran, katabi ng isang babaeng maiksi ang buhok na nakapwesto sa may bintana. Pamilyar ang itsura niya, naisip ni Jumer. Tahimik ang loob ng bus, kahit ingay ng makina ay hindi niya maulinigan. Walang nakasalang na pelikula sa video. Maging ang radyo ay wala rin. Muli niyang iginala ang paningin. Napansin niya ang matanda na katapat sa katapat na silya. Napangiti siya. Kilala niya ang matanda. Manong Lucerio, kamusta po? Tagabingyan din si Mang Lucerio, katapat bahay ng magkulang ni Jumer. Parang hindi narinig ng matanda na isip ng binata na baka nabibingi na naman ito. Medyo mahina na kasi ang pandinig dahil sa katandaan. Hindi inaantok si Jumer. Dati-rati ay natutulog lang siya sa buong biyahe. Hindi ngayon. Itinuon na lamang niya ang pansin sa katabing babae. Mukha siyang anghel. Isip ni Jumer. Nagpasya siya na kamustahin ang katabi, baka sakaling may maalala siya. Hi miss, para kasing pamilyar ang mukha mo. Taga Binyan ka rin ba? Hindi umimik ang babae. Nakatingin lang ito sa labas ng bintana. Suplada naman ito, sabi ng binata sa sarili. Hindi niya matanggap na napahiya siya, pero hindi siya nag-give up. Miss, kilala mo ba si Anton? Wala siyang kilalang Anton. Inimbento lang niya para muling kunin ang atensyon ng katabi. At nagtagumpay siya. Biglang humarap ang babae sa kanya. Isang matamis na ngiti ang agad ibinungad sa kanya. Parang anghel talaga ang mukha nito, pero wala pa ring imik ang babae. Nakaharap ito sa kanya, pero tumagos ang tingin sa kanya. Hindi kiming sagot nito. Doon lang nag-umpisa ang kanilang pag-uusap. Maya-maya ay parang matagal na silang magkakilala. Kwento rito at kwento roon. Gusto mo bang bumaba ka muna sa bayan namin? Naku, urgent kasi. Sabi ng mama ko malubha raw si tatay. Nanghihinayang natanggi ni Jumer. Sige na, sandali lang. May sasakyan ang pinsan ko. Iyahatid ka na lang namin. Ganon din, ang haba kasi ng biyahe nito at pahinto-hinto pa. Sa bababaan ng pasahero, biglang tumayo at pumara. Teka, sandali, sabi ni Jumer dahil nasa highway na ang biyahe. Matagal bago nakapag-minor, naglakad na ang babae papunta sa gitna ng bus, papalapit sa pintuan. Si Jumer ay napatayo na rin, pero para sabihin sa babaeng hindi siya sasama. Tinawag niya ito ng maraming beses, pero hindi ito lumilingon sa kanya. Sumigaw na siya ng ubod lakas, sakalang lumingon ang babae at itinuro ang hintuturo sa kanya. Unti-unti nitong pinagalaw ang sariling hintuturo, parang nagsasabi na halika na at sumama ka na sa akin. Napatapik si Jumer sa kanyang noo. Bigla ay naramdaman niya na may umaagos na malapot na dugo sa kanyang noo. Saan galing to? Nagtataka ang binata. Noong una ay kaunti lang ang dugo na nang lumaon ay sumagana na ang pagtulo nito. Kinapa niya ang kanyang noo. Nagulantang siya.
nahipon niya ang isang malaki at malalim na hiwa doon. Bahagya rin niyang nasalat ang kanyang buto. Idiniin niya ang pagkakasalat doon at may nahipo siyang malambot na laman. Bakit wala siyang nararamdamang sakit ng ngilabot? Siya sa naisip. Paghinto ng bus, bumaba ang babae, samantalang si Jumar nanatili sa bus. Nasilaw siya sa liwanag mula sa unahan ng bus. Headlight pala yon na nakatutok sa kanila. Pumikit siya. Pagdilat ni Jumar, nasa hospital na siya. Naroon si Greta at ang kanyang ina. Ma, ano hong nangyari? Nabungko ka ng jeep sa may terminal ng bus. Sobrang nag-aalala kami sa iyo. Ayos na ang tatay mo. Nagpapahinga na siya ngayon sa bahay. Napasugod ako dito nang malaman ko ang nangyari sa iyo. Magdamag kaming nagbantay dito ni Greta kasi nag-aagaw buhay ka kaninang madaling araw. Tapos panay ang ungol mo at usal ng pangalang Angela. Sino ba yon? Napaisip ang binata. Wala ka bang natandaan? Sabi ni Greta. Walang ano-ano'y. May naalala si Jumar, ang lumang painting sa antique shop. Pero nagpasya siyang ilihim na lang ito sa ina at katipan dahil baka hindi rin maniwala ang mga ito. Siya nga pala anak, si Manong Lucerio. Oh, kamusta na ho siya? Patay na siya. Nang gilalas si Jumar sa natuklasan. Alam kong malapit ka sa matandang iyon, kaya ibinalita ko sa iyo. Pinasok na mga magnanakaw ang bahay niya at pinatay siya na walang kaawa-awa. Hindi pa nga nahuhuli ang mga hayop na gumawa nun. Nang makalabas ng hospital ay agad nagpungo si Jumar sa lumang antique shop. Meron siyang nais siguruhin. Noong nasa hospital siya, muling nagpakita sa kanya si Angela. Nasa pintuan pa lamang na shop ay agad bumungad sa kanya ang mukha sa painting. Napangiti siya nang makumpirma ang hinala. Siya nga, nagpakita rin pa siya sa iyo. Mula sa kanyang likuran ang boses nang humarap siya rito. Isang matandang lalaki ang kanyang nakita. Hindi ito makatayo ng tuwid dahil sa sobrang katandaan. Nakatitig ito kay Angela. Ang babae po sa painting. Sino po siya? Tanong uli ni Jumar. Sandaling hindi nakaimik ang matanda. Siya si Angela, ang aking asawa. 5 dekada na siyang